to win our very first match. Mukhang nag-start na nga yata sila dito, no? Onic already banning Hylos. Zas, medyo nakakanto ah. Well, I'm not sure possible na kasi may mga nakita na ako na the new hero. Ayoko magkamali eh. Tama no, it's Popol and Koopa. Pinakabagong hero natin. Medyo isa yan sa ginagamit na synchronization with parang yung mga kung ano fast push line. What do you think about this ban, Butters, kay Zas? It certainly stops itong other side from, you know, just amplifying or pagpapabilis ng kanilang pag-clear ng jungle. And yun lang naman yung nakikita ko kay Zas kasi napaka-flexible niya. Although, not really the best mage now, pero kasi yung nagagawa niya at yung pressure niya sa mapa, sobrang tindi rin kasi. Yeah. How about you, Baymax? I mean, parang yung yung ban dito ng Ulvl, it's most of the time parang ito yung kumbaga kung ang ban dito ng Onic. Hindi, I think there's also a one Zask user na magaling dito sa Ulvl. Kung daw nagkakamali, that was unseen. That was unseen yung gumagamit. Tama. Then ito naman Ulvl. So it's most likely they actually pinag-aralan talaga nila dito yung kalaban. And of course, Wise, one of the best Harit users natin dito. Pero no? I mean, Onic Ph still using the claw. What do you think ba they're still gonna go for the 1-3-1 dito? Kasi ganito yung setup ng 1-3-1 eh. Na, like, merong Uranus, tapos pa, ito yung parang good recipe ng 1-3-1 rotation coming from Onic Ph. Baymax, what do you think? Gagana pa ba to? I mean, like ito yung pinag-usapan natin kanina. I think gagawin pa rin nila dito no, yung 1-3-1. No? Possible. Kasi yung sa 1-3-1 lineup, Uranus always goes on top eh. Alam naman natin na yung delay, yung pan-delay na powers ng isang Uranus sa isang lane, grabe, kung makapag-cut lane yan, kayang-kaya niya kahit ilang waves lang siya lang mag-isa. So possible na mag 1-3-1 nga dito yung Onic Ph. Totoo yan. Ako excited ako. Gusto ko makakita. Like may mga binuff na mga hero on the recent patch. It's like yung katulad ng Frey. I've been watching tournaments na may mga gumagamit na ngayon ng Frey. Tapos, it's actually doing well no against Uranus. Pero I'm not sure kung yun yung isa sa mga hero na na-practice na dito ng Ulvl. But looking on this team right now, they're so strong in terms of kumbaga, ito din may kita mo, Johed and Tamus could actually go against both Uranus and kumbaga maglalaban na lang dito kung kanino yung pinakatamang rotation. Sa tingin mo sa ganitong lineup, mas malakas ang Ulvl in terms of being aggressive, no? Like, i-deny nila yung blue buff. What do you think about that, Butters? Yes, Ulvl dito, I'm really expecting them to contest yung red buff, not the red buff, but the orange buff dito ng side ng Onic Ph. Kasi okay lang, kahit pa paano, mas okay mabigay yung violet buff kay Claude kesa dun sa red buff, orange buff rather. So, ibig sabihin dito, parang you're putting a limit sa nagagawa ng Claude into the early game, lalo na kapag ganito yung klase yung lineup nyo. And ako lang masasabi ko lang dito, Onic PH, yes, they're gonna go for a funnel again, pero kung titignan mo dito, they got the Sicilian, and I'm actually happy about that. Sicilian is one of the monsters makaramdam ko ng meta na to. Sicilian. Gusto ko yung yung Sicilian medyo gusto ko yung mga tipo ng mga live. Most of the time SGD yung gumagamit nun no? Yung mga Sicilian draft. Pero going ba ngayon, medyo pinansin ko ulit, no? Yung level pala dito still not gonna be using basic. So ito pa rin yung team na we were actually left off ng first half ng regular season. Pero yun na mga kaibigan, isang mabilis siguro ditong prediction. I would like to ask you first, Butters, nandito na yung draft, Onic, Ulvl, who would you go dito para sa pinakaunang laban ng second half ng regular season? Let's get into the game mismo and witness action between Onic PH versus Upper Level. Eto na mga kaibigan na syempre, game number 1 pala tayo natin, best of 3 series. Pakilala muna natin yan onto our red side. That is Ulvl Escanor with the Thams Devdaman para sa isang Johed, the Secret for that Bruno Unseen para sa isang Valir, and Hayabusa ang gagamitin ni Chu. Meanwhile, on the blue side naman ay ang Onic PH. Ikat Dilar, syempre para sa Uranus dito. Wise on the Claude, Iaknu on the Cho, and Jay for the Atlas. Oh my Venus! Para naman syempre sa Sicilian. Yes, ito Kuya Shinbu. Gaya sinabi kanina ng mga panel natin, very crucial for these two teams yung laban ngayon since sila ang nasa 6th seed at saka 7th seed of our rankings. So lahat, kumbaga nangalaban nila dito for the MPL Philippines Season 5 na susunod ay kailangan as much as possible maipanalo nila.
Totoo yun, Chantel. Noting the fact din, no, na nagkaroon man tayo ng mahaba-habang break dito, still, yung scoring system natin for MPL is make or break, no? Every loss is so punishing. Ito the point na kapag natalo ka, hindi ka lang basta-basta hindi nakakuha ng points, nahila ka pa pababa. Dito sa baba, munti ka lang. Very aggressive agad dito mga kaibigan. Ang Onic Ph natin sa bottom lane side. So far sa laban natin, makikita natin dito for U-level. Meron silang Hayabusa pick na medyo hindi natin nakikita sa mga tournaments na right after the patch. So gaya na sinabi kanina, mga panelists natin, it's more on a kumbaga innovation or kung sino may panggulat dito ang siyang magwawagi sa ating laban. Pero anyways, Onic Ph naman na sobrang kumbaga may Sicilian sila dito sa lineup nila, which is very unusual din. Hindi natin nakikita before. Kilala sila sa more on AOE at saka more on support. Pero anyways, mga kaibigan, first blood dito sa bottom lane side nakuha ng U-level. And I want to expound, no, dun sa point mo, Ate Chantel, no, na yun na nga, not every day we see the Sicilians sa kamay dito ng mga taga Onic PH. For the most part, they have the preference on the Valir, mga ganon, or even yun nga, yung mga key heroes. They would even choose an Odette. Pero hold that thought muna. I think we have a bit of a slugfest here for the top lane side. Top lane natin mga kaibigan, saktong-sakto ang pagkakagat doon ni ate, oh my goodness natin for Onic PH. So damage is real agad for the Sicilian. And for Sicilian guys, gaya na sinabi natin, ito yung counterpart na isang Aldous pag sa mage. Sa magic damage, I mean, meron siyang stock. So yun yung magiging problema dito for U-level on the latter part of our game. So anyways mga kaibigan, 1-0 pa rin ang ating score, almost 3 minutes para sa ating laban ngayon. Yes, and ayun din, no, expanding more on that Sicilian din, Ate Chantel. When you mentioned na parang Aldous, kasi ang heavy ng scaling di ba? Ng Sicilian talaga pagdating sa isang laro. Now, the biggest curiosity dito is of Onic PH totally eyeing for the late game. Normally, yung Onic, pag naglalaro sila, late game, ready na kagad sila lumaban, no? Pero here, Claude tapos Sicilian, heavily oriented sa late game yung composition nila. Although enough about Onic PH, upper level dito, also has a nice late game scaling composition on the Bruno. O, gera sa Turtle. Turtle nakuha mga kaibigan dito ng Onic PH from Way of the Dragon. 4 iyak ng mga kaibigan. Unseen ay napatay dito ni Paring J natin. Pantay ang laban plus objective here for Onic PH. So medyo maingat ang mga players natin. Actually kung mapansin natin, hindi ganun ka-aggressive as much as possible. Nagsastock muna sila ng mga kanilang gold. Totoo yan, Ate Chantel, no hard chase down ang pinapairal muna ng bawat team natin dito ngayon. Although I did feel that upper level hesitated for a bit doon sa may Turtle side. They could have rotated for a better and more precise objective siguro kaysa pinilit yung Turtle na yun. Kasi naisahan din sila ng Onic doon. I'm actually curious nga kung talagang Sicilian support to. It does feel like it is a Sicilian support. But it doesn't matter din kasi may Atlas din, tsaka may Uranus. Pero hold that thought, bottom lane. Sa bottom lane natin mga kaibigan, another kill for this Onic PH. Pero dito naman sa U-level, Tori ang kanilang kukuhanin. So objective for U-level, wala kill para dito sa Onic PH. Kaya sinasabi natin dito, bago ay isang Hayabusa for U-level. Kaya as much as possible, kailangan pigilan nila sa bottom lane side natin. Ito pa rin, nandito pa rin itong players ng Onic PH mga kaibigan. That is Virus, Dilar at si Jay para sa kanilang team. Yes, of course. Keeping this distance, Dilar going for the zone out. Ito na yung pamamraso ngayon na ginagawa ng Onic. Magkasama yun sila, Wise, susugod sila. Eto na mga kaibigan, ejector para sa ating Joy, pero flicker out lang naman para kay Deb. So dive in dito para kay Dilar. With that, Uranus mga kaibigan, pero disengage na lang din. As long as wala makuha, alis muna para hindi maging delikado para sa kanila. At least ayun nga Ate Chantel, hindi pa rin ganun ka-agresibo talaga yung stance kahit ng dalawang teams dito. The first attempt to actually be aggressive was on the side of Onic when they tried to tower dive that bottom lane. Pero I feel like yung upper level could have lost more had they been more aggressive din doon sa bottom lane. So feeling ko talaga upper level, iniisip pa nila na makakuha ng magandang positioning dito si Secret. Siguro makakuha ng ikalawang core item para lang maipa-online itong Brunong to. Ang problema, kung usapang core items lang, kung usapang mga marksman lang, nauuna sa karera ng ginto ngayon, yung Claude natin. Bottom lane. Tama ka dyan, Kuya Shibu natin. Nakapos, nahuli po doon yung Hayabusa mga kaibigan na U-level ang kanyang Shadow Squad. Shadow Quad.
Ayan, nakahuli dun sa may push side. So anyways, 3-1 natin score, 5 minutes and 47 seconds into our game time. For U-Level guys, sinasabi natin, it's more on the objective ng ginagawa. Pero ito na si Kuya Jay natin, nakaredy lang din naman for that initiation, mga best swap. So, secret dito ay nakapag-purify lang din naman against that setup play card from Jay. Kapit lang, no? Ngayon, nagkakaroon na ng clear na fold para sa laro natin. At ang lamang na yon ay para sa side ng Onic PH. You have to take note na si Wise dito, 1-0-1. Even Oh My Venus is becoming more and more as a hard hitter para sa side dito ng Onic PH. I do feel na ang problema din dito ng upper level is yung Jawhead nila supposed to make early game pickups using this Jawhead. Ayun nga, ay parang hindi nakakuha ng proper ejector, no? Parang hindi nakakuha ng disruption at kahit pang zone out man lang sa mga membro ng Onic PH. But still, you have to understand guys, no? 6 minutes into the game, Ate Chantel, makapal pa rin ang mapa natin. It's just wide. Ngayon pa lamang tayo nagkakabasagan ng ating mga outer turrets, mga tier 3 turrets natin. Not to mention, na traded pa yon, no? Top lane for bottom lane. And not to mention, na hindi pa rin sila humihinto sa pag-alis doon. Walang rumiresponde. It does feel like they might plan to give it, no? Yes, tama ka dyan, Kuya Shin. And we have to take note then for U-Level, nakasira na sila ng second tier turret dun sa may top Mid-lane, lane side natin ng Onic. So, malaking bagay. And middle lane side naman dito, nakasira pa rin U-Level. Mga kaibigan, sa Onic PH, nakikita natin dito na sumasagot din sila sa objective na ginagawa dito ng U-Level. For a Bruno pick, for U-Level, mga kaibigan, as much as possible, it's more on the late game din. Ang problema nga lang dito sa Onic PH, more on AOE. Ang kanilang setup, napakahirap na pasukin, lalong-lalo na ang pinaka-initiator lang nila dito is the Jawhead. Also, Ate Chantel, they have better range, no? Maganda yung range ng Onic dito. Yung crowd control nila mula dun sa Sicilian second is really strong. Alam natin kung gaano ka-potent yung crowd control ng Sicilian dito. Kahit di na natin i-mention yung pokes niyan. Even Claude can fight from a distance. I do feel that this Claude, 7 minutes, actually pa 8 minutes into the game, should be hard hitting. Even Iaknu, look at that. Iaknu now has that Blade of Despair up on his show. Now, Dilar also has that interesting item from Dilar, no? Enchanted Talisman on the Uranus. Maximum uptime, no? Para sa Uranus dito. Wow, nice build, nice build. Enchanted with Talisman, isang factor doon para maging mabilis ang reduction ng kanyang cooldown. So, automatic generate lang siya ng shield dito against the U-Level. Pero yung mga kaibigan, Kuya Dev, natin dito napilitan na agad mag-flicker out against 4, against 3. Ayun, nakapatay pa nga dito ang Onic PH. So, ito may kita natin sa laban natin ngayon, mga kaibigan. Hindi masyadong grabe yung kills, pero ito na, nice place to do it coming from the Flood, mga Bessie Wap. At ito mga si Kuya Jay natin, papasok lang din naman na huli na isang downs para engage na lang din. Disiplina ang pinapakita dito ng Onic PH kapag medyo malalim na disengage. Indeed. Hindi na kailangan mag-aboltol. Alam naman natin na ang advice nga is stay at home. Kung ikaw ay mapasobra sa paglabas mo and didn't respect the running curfew talaga, matik. Matik penalty ka. 5-1 para sa laro natin. You can actually see the side lanes. All cleared here against the side of upper level. Onic PH now is starting to encash the mid lane. Nako, napatay pa nga. Si Kuya Escaro natin doon, mga kaibigan, nag-U-Level for Jay with a flicker in at ang kanyang bato na malupitan with a double kill for this Uranus plus the damage para kay Wise ng Onic PH. Ito pala si Wise ng Onic PH. Mind you guys, ang gamit niya ngayon is more on a physical type of hero. Kilala natin siya na mage talaga. So, panggulat dito ang ginagawa ng Onic PH. Alright, ladies and gentlemen, isang tore na lamang ang natitira sa labas dito ng base ng upper level. Noting the fact na nakakapag-kite pa pabalik si Oh My Venus dito. Pero has to respect that Hayabusa, actually, nagdusa dun sa damage na binabato talaga ni Oh My Venus was forced to actually fall back using squad shadow in. And Dilar, mambabraso yata. Grabe si Kuya Dilar natin, di talagang front for Onic PH, mga kaibigan. Kita natin si Joe, pumasok natin, kita lang naman si Oh My Venus, mga kaibigan. Pero ito na, nakatakas lang din naman with that Winter Truncheon, safe pa rin dito si Madam Venus na Onic PH. 8-1 ang ating score, mga kaibigan, para sa ating laban ngayon. Very aggressive play for Onic PH plus the level 1 Lord on their side. Already pushing for the top lane. Ate Chantel, kitang-kita natin ang pagtulak ng mga taga-Onic PH as they've taken good command of this very first game of the return of MPL PH Season 5. It does look like it's a matter of time bago tayo magtapos dito, tol, because
Ewan, I do feel na Yap may enough wave clear ang upper level, pero ang problema, I don't think that they have enough firepower to actually answer Yes. the Lord habang pinagbabato sila ng mga spells dito ng Onic PH eh. Tatabihan mo lang yung Lord eh, babrasuin mo lang. May Atlas ka, may Uranus ka, grabe, makapambraso ang composition at lamang ngayon ng Onic PH. Eto na to, Dilar, pumasok. Ito na si Dilar, mga kaibigan, for Onic PH plus the Lord on the side of Onic PH. Ito na si Secret na pilitan lang din naman lumayo. For U-level, mga kaibigan, medyo naging problema dito. Hindi nakakuha ng kill ang kanilang Bruno. So pagdating sa goal, medyo napag-iwanan at rin sa kanilang equipments. Pero ito na, Blazing Duet para kay Kuya Wise natin na pipilitan dito ang U-level na lumayo para sa kanilang Torre. Pero na wave the dragon for this show, Iyaku getting a kill. Pero dito with an unstoppable force, natin kitang lang naman or turn around kill actually for Onic PH, and oh my Venus again with that kill. Tatlo ang nagtitang buhay for U-level to defend their base. Pero Secret, ito nakapatay ng isa. Ito na ang minion wave ng Onic PH, mga kaibigan, pero not enough pa rin. Ito, talagang kinakalbo nila, mga kaibigan, ang lahat ng inhibitor turret dito na Onic PH. I mean, ang U-level. Ang upper level, mga kaibigan. No inhibitor turret is up. This is gonna be the minion boxing onto the base, and that's it. The very first victory sa pagbabalik ng MPL ay ang Onic PH. What a Good game job para sa Onic PH. Onic Oo. PH here. Yes, natama ka dyan, Kuya Shingo. Talagang sinasabi natin, it's more on the discipline kind of tactic or strategy. Pagka wala silang pwede makuha, umaalis sila. Pagka may pwede silang kuhanin, diretso lang. And MVP for that game is Wise with a 3-0-5 ATK. Sabihin natin mga nasa 5 minutes, 7 minutes, literally, you're just literally asking for the Sicilian to actually just go on you and take you down. Yes, yes. I totally agree with you. Pero ito, panoorin natin dito the smart game highlights ng nangyari doon sa very first game ng Onic PH versus U-Level. Ito, kung makikita mo dito, yung Blazing Duet device, I mean, even yung mga inaasahan nila na medyo magiging tanky hero just like the Droid or even the Tamus, talagang nararamdaman nila yung damage ni Wise eh. Mm. Sa tingin mo, Ang Baymax, nangyari din kasi anong dito sa tingin talaga mong dapat ginawa dito ng U-Level? In terms kung paano nila win-work out dapat yung draft nila? Yun nga, kasi meron naman silang, though meron silang, Johed and Valerno, hindi talaga nila kasi na-utilize eh. Yung dalawang inaasahan ko kasi, based on what I've seen sa mga ranked games, pag nanonood din ako, Valer talaga, early on the game, dapat super aggressive ka na against the carry sa kabilang team, which is hindi nagawa dito ng U-Level. Kaya etong si Wise na, and yung Cecilio natin, talaga namang nakapag-farm ng todo, and dun talaga sila nagka-problema during